Ayun po, ito po. Ito po yung kabuuan ng ah, Behringer. So, ayan po ang ano niya yung likod niya, output. So, ito po siya. Bubuksan ko na po, ha. Ito po yung kinita ko sa YouTube channel. Opo, kumita po ako sa YouTube channel ng first salary ko po. Ito po ang nabili ko. At saka po yung microphone na isa pa, yung Shure na microphone. Yun po ang nabili ko sa YouTube channel. At saka nag-ano na rin po ako, nagpa-games na rin po ako at nagpamigay ng mga pa-games po sa kinita ko. Yun po, yung iba naman po, sa 3 months po, nung kinita ko, first salary ng 3 months, ayun po, alam naman po ng mga kasama ko sa Pampanga, yung mga Totoy Bato and Company, the original, kung saan din po napunta yung aking kalahati ng kinita sa YouTube channel. Yung iba po, syempre po, naitulong na natin sa iba, sa mga nangangailangan, lalo na pag sa namatayan, ibigay ko na po ng advance yung kalahati ng kinita ko. Yung pong kalahati ng kinita ko, eto na po, binili ko na po ng kailangan ko sa live. Hindi lang po sa live, para sa mga content ko sigurong gagawin, kakailanganin ko po ng ganito. Kasi wala naman po kasi akong ganito eh. Ano lang po kasi yung ginagamit ko, B8 lang, at ayun po ang ginagamit ko. Doon po ako nakaset. Yan, gagamitin ko po yan sa yun po, i-adjust ko at i-set ko na po siya. Siguro kapag may time si kapatid na DJ Yari. Ayun po, andito po yung mga, ito na po, nabuksan ko na po. Ito po siya. So, ito po ang gagamitin ko sa aking next. At ito po ang aking kinita sa YT. Siya po ang kinita ko. Ayan po ang saksakan. Tapos may suspender yata. Ito hindi ko alam. Baka siguro sa ano to. Saan nilalagay. So, ayun po. Tapos, ayun ang on and off niya. On and off. Ayan. Tapos, ito po yung sa likod niya. Ayan po yung sa likod niya. So, ganyan po. Ayan po, bakit baliktad? Ayan. Ang ano niya po, ang sa mic niya po, hindi ko alam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 pong mic ang po pwede dito. 6 po. Ayan, 6 na mic ang po pwede. Siguro po pwede ko nang i-insert yung aking drum set. Okay lang daw po na mag-ingay ako dito. Pansamantala po, yan munang drum set ko na yan ang gagamitin ko para po i-connect ko sa aking nabiling mixer. So, meron pa po akong gustong bilhin na yung interface. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi nila, pero alam ko po ang benefits nito sa loob is meron na siyang premium 16 foot 2x2. Ayan po siya. Meron na po siyang ayan, premium 16 input 2x2 bass mixer with Phoenix mic, preamps and compressor, and then British equalizer, I think equalizer, 24-bit multi-FX processor and USB audio interface. May interface na siya, o may interface na rin po pala siya. So, hindi ko po alam kasi ang mga ganito, kumakanta lang po talaga ako. Wala po akong alam sa mga ganitong mga amplis. So, hindi ko po alam ang mixer na ganito. Wala po akong alam
hindi po ako marunong sa ganito. So, hindi ko rin po alam kung bakit na bumili ng mga product na ganito. Tinuro lang sa akin ni DJ Harry. Ayan, DJ Harry's Lights and Sound. Kasi po DJ po siya at siya po ay magaling sa mixer as lahat-lahat ng mga sound system. So, siya po ang nagturo sa akin o nagbigay ng idea na ganito po ang bibiling ko para daw po maganda ang sounds ko. At pwede na rin po ako mag-recording dito. So, kaya po hindi muna ako nag-recording dahil po gusto ko rin po maganda ang kalalabasan ng aking sounds. Ayan. Meron po siyang equalizer. Ayan siya. Ayan po ang mga equalizer niya. Line in 1. Insert. Ayan. Line in mic 2. Tapos mic 3, 4, 5, 6. Ito 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. 12 po ang kanyang line in. So, meron din po siyang monitor mute. Ayan. Meron din po siyang main mix left and right. Meron siyang 2TR mute. Ito. Tapos, meron din siyang monitor mute, fixed mute. Meron siyang ito po yung mga niya, ito po yung mga equalizer, mga equalizer po sila. Tapos may siyang ayan, madami po siyang benefits sa loob. Ito po yung mga niya. Yung power amp niya, makikita niyo po 'yan. So ayan po lahat ang kabuuan ng ito po ang aking kinita sa YouTube channel ko. Kaya po, maraming salamat YT. Ayan, salamat YT at sa tiyaga. Keep on vlogging lang po tayo. Ito po mga tips ko sa inyo. Kung saan po mapupunta yung mga kinita natin sa YouTube channel. At least po, hindi na po lumalabas sa sarili nating bulsa ang gusto nating mangyari. So, mag-content lang po tayo na mag-content. Keep on content, keep on premieres, keep on vloggings, keep on live, and keep on make content. At sana po yung mga violations na alam natin na bawal, medyo bawasan natin para hindi tayo nagtatanong kung bakit ganon. So, yun lang po ang masasabi ko. Maraming salamat po. At maraming salamat YouTube. Nagkaroon ako ng ganito. Maraming salamat din at sa YouTube at nakatulong ako sa mga nangangailangan na mga ibang nangangailangan or hindi man sila nangangailangan, nakapagbigay po ako ng tulong na kahit papano po may napuntahan po mabuti yung aking salary o sweldo sa aking YouTube channel. Kaya maraming salamat po sa inyo. Sana po yung po mga kapwa YouTuber, huwag po kayong magsawa. Kasi po talagang ganyan. Sa una, mahirap po yan. At dugot pawis po ang pupuhunanan natin. Pero kapag okay naman po ang takbo ng YT ninyo, hindi po yan hadlang. Ibibigay po ni YT ang salary nyo kapag po maganda ang content niyo. Salamat YouTube and maraming salamat po sa inyo. Abangan nyo po kung paano ko siya iseset sa aking susunod na premiere. Bye-bye! Thank you so much. At don't forget to like and share po ang aking nasa lababa po yung aking link. Julie Flores France at suportahan naman po natin yung ibang mga kagrupo, yung mga Team A dyan, yung Team TL, ayan, Team Cutie at Team Kapogi, Team Kapampangan, Team ano ba yun? Team Kapampangan, Team AU, Team Beauty and the Beast, 250, ayan, mga kabonets. Ayan, yung mga kasama nating mga teams dyan. And Team Katambling, ayan, suportahan po natin lahat ng mga teams na yan dahil lahat po sila ay may mga teams. Lahat po ng mga teams na nakasali ako, hindi ko po nabanggit.
Mabuhay po kayo. Keep on vlogging and keep on premiering. At salamat po sa inyo. Ito po yung kinita ko sa aking YouTube channel. Thank you so much. Shout out sa inyong lahat, mga teams, Teams Awu and everything. At shout out sa mga team Power Pop Girls pala and Pop, syempre, doon po ako nagsimula. Power Pop Girls and Pops JC Entertainment. Team na ng mga FFCI F, ayan. Shout out po sa inyong lahat. And bye-bye po. See you on my next premiere kung paano ko po siya iseset. Okay. Thank you so much po and good day and keep on vlogging. God bless. Bye-bye.